الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagganero na بأنتنا بينتم شو الله سبحانه وتعالى أشقانيا بما تتنقل بيركم أنتم نمسقادتم شلوات تنوس النبي صلى الله عليه وسلم رون إن الشباب والله Aketo kawit tanong si sa alungan na kiyama. Ina kumawa patadiyang kaya alugang anak sabay. Dia bersestada nurain. Pakasyaragaan wallah dataruba kong pagilian na buntalian. Isa sa kanya na ba iya bilang tadi bara amal mala miyaguna si ikukat pataw niya na ilamo yan siyang kaagama. Ayaw ito, kaya pa ko masyang utapada kang nakagya ko gugugawin na kaya may kapumang siya iligan ako siya pa taguluan na kaso tugod ako minsan ang yatay nakapraman siya. Hindi kagiyan na may umakwa diyan kaya palugang anak dia kasi Abdul Munib, dia kay Allah, dia kay isa panugang anak ng miyopat. Natiga ka na insyaAllah na sama na ko niya, sa mga wata ka na 2 kataw na dumapakapunday bira ka naka-anap yung manawan nilan. So isaw na disilingin na pagsabay city na alas 6 na tama sa gatapitan, ini magpakauma. So isaw man nalita na kataw na ano bibabunti. Nagigatiran na gagawin, naman ako kurang siya ka-debir, niya kagawa na staff man, kaya pangusyatan. Diyan kaya akatitimutan o, diyan po ito aming usyat, na bati ako manuto. Kaya diyan kaya aming opat na tuwan na siya naman. So katutuwan na yung lagi, rohay siya, nakatutuwan na yung na diyan kaya aming opat. Ay siya nang kota babalingan namin karo sa babingin. Ako ba siya mana niya na wala yan. Ino ko nagtuloy sa bayaw. Yun ay sabab. Dapat kaya pagpakiniga tanong ka, dahil bunuan ang tangulang ako. Tanong mga sisila buta. Ay dapat yung ino ko man yung pinakaunang kay Abiubo. At makaklarwa sa makapasan na kung anong muling no. May timoro. Adi buya mati, dapat yung no. Para dapat iti siya gitu, dapat iti. Na, dia kota may alawi alim asyari. Na may mapasakanian na si Sadiyang kaya bulan Rajab. Bulan Rajab. Ayaw maana niyan na may mapatang kaya lapastano, babaytano na bulan Rajab. Na isa hadita may aloy sa kitab na siya dun sa kapantagan nakapatay ko ulan-ulan na Rajab as kanyan na Muslim ada to udi na ba bara amal ko Allah na diri ko surga o pagasunwa na ko surga madaka na makukuha niya nun kung mapi akapatay paganayro na mapi akapatay na amalun salih na opo na matay siya tao ayaw maana niya na mapay amal na panuto sa kanina amya kapiapia kapatay
biang Rajab atau siapa? Na Nabi sallallahu alaihi wasallam na antene ne kapaka sudu Rajab na dini anu mipahandakan dengan khotbah doanya pangninya ku Allah kita fayrian invocation-nya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Antara mana tu? Ya Allah. Napa khabar khatangkar kami kaulan ulan Rajab. Nagu pa khabar khatangkar kami pensyuuran ulan Sya'ban. Dia khabar katunduk syangga Rajab na Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Na sampai kami kaya Allah ko ulan-ulan Ramadan. Dia yang tanawa tutunu-tunu wa ulan-ulan na piang ini unabi khawalla atagunya syakabaraka. Tagunya syakabaraka. Dan orang ni itu mga dayang Rajab. Na dia ka Rajab na ulan-ulan na ya wallah. Rakaya wallah ulan-ulan na. Na sunabi na ya ulan-ulan ya na Sya'ban. Na sulamana ni naskanta ng mga umat Nabi na ay mabuulan ng tanong na bulan na Ramadan. Ito to mali ulan-ulan wala Rajab. Na si imini tabu kini pali watan wallah ko lima sabayan. Ikadua pula gupito sangga Rajab. Dia naso Lailatul Isra wal Mi'raj. Syukiyasu Nabi sisa Masjid Al-Aqsa na pihak kapana Rosanian pihak kapana Rasulullah sangkala na langit na diti bituan sa Mi'raj. Syukiyasu Nabi sa Masjid Al-Aqsa na diti Lailatul Isra na ayawil Mi'raj na syukiyasu Nabi sa nganapuro langit. Ronian kaya pag-imami sa 24 mga Nabi. Ino Peter Rasulullah Imamul Anbiya, Imamul mga Nabi, Imamul mga Rasul. Karena aba anariyo tiyang ko mga Nabi syakatawu. Oway, na ayakya ba rin na Imamul Anbiya na piyag imaman sa mga Nabi sa langit. Na ayabu amisa sembur ko mga Nabi apiyag imaman na namatay na sa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Ronya mele sa Nabiullah Isa salay. Mele kantubu Nabi sa Nabiullah Isa. Namatay na mama amaka sumba-sumba abun talian. Ama belang ikapal amala amama. Namanya akan tingin so Nabiullah Isa. Na dia kota kele ng Nabi na tanong ragu na idedian. Dahil mali, kenapa dia ke 2024? Kenapa ayat dia na 2024 ragun? Owai, ka ayat idedian na tanong abu ragun. Na ruakan tinggi kaya pag-imam sa mga Nabi, mga Rasul, 24 na diti kaya berin na Imamul Anbiya. Nah, sa Nabiullah Isa. Na amay kamagan sa mga dunia na pangaturun wala sa dunia. Grabe man to, bigatawan man di ka pa kamanian. Na bakaw mana aya idadiyan na 30 ragu na idadiyan. Na fayam kutu umuruhu 40 sana. Na amay kamagan sa dunia na pagumanan wala sa idadiyan sa 40 ragu. So 40 ragu na idadiyan ay pagumanan wala na dala na pakapungarumaan wala. Na makapambabota sa mga pengaruman yan. Na mataroto papito puno agutaro raguna idenu Nabiullah Isa oway na betes kanian. Na amay kamatay na ipulubang mga Muslim na siya ipulubang si sa Madina ipagumayran ko ubay o kubaw Nabi. Diba? Di sukubaw Umar, di sukubaw Abu Bakar, di sukubaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na rurinan ipagumay sa Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Asama nila, di ka ito nga po Nabiullah Isa. Na biya ka mo. Alimbasin, anda pa katuro siya maana niya na Nabiullah Isa. Anda pa katana. Na ayaw niya aluy sa kitab. Na amay ka pa kumako dunia. Na siya pa katana sa Syria, sa Damascus. Adin ang masjid ru ayaw mo na niya na maputi. Naroon pa katana sa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam. Tugo mga ulama sa mga di katano anda pa katuron. Ayaw Nabi yang mataw siya na sa Allah. O anda pa katuro. Nah, di tanong siya na makatan, pangalitan ko Allah, asyar katanong, bangkatana sa sadu. Ang masya siya nga pa kamu, nari kami ang guto. Kami kaya miya kamu, nakanata ko lang gawin. Oh, namasumok man, o pamakabon na maugin na itini katong, nubatano para ka subakit. Ugay na sumanga papata kung bakit ta dunia amanga ito. Na ayaw mo doon makauman na dua-dua. Naguupo na makaw mga kasabulo ang mga nasayin
Sa abang kita dunia, namanya ka masuk kita dunia. Di mana ka masuk suwaimato? Adika tidak wa ang ka Palestine. Mga Palestinin, mga Hamas. Agudyo ka ng mga Yahudi, mga Israel. Oy, napadana siya papata. Aga pa kumawag kita dunia. Andun ni kapakambalingan ang Masjidil Aqsa sa taluto pamipaaro mga Muslim. Uy, ang Masjidil Aqsa na di kapakapatuwala sa diyo ka dunia. Nagirokap mana, pagani pa kuwala di pasik. May kakuan na may kakaswin na bangit na doon na rin paraduak. Uy, pamana tabi tama kasyangin. Ito ito mga day. Nadaman ang kito nakatanong ataw abanya kabaya kapatay niyan. Mga paratya ka nun. Dahil nakito nakatanong ataw kabaya nakapatay niyan. Igiraan na kaya pangusya sana ka na darpa ada tari adiyagaan. Pangirawa alim baset. Pagpanganin na may kuwala adikara kami di makapapato-pato. Natiya ka na din yung pagpanganin niya. Kuwala ba kung na di makapato-pato? Miya lang ang ano. Pati makamagat ang sagur kano makasong na miya wipe out kano. Allahu Akbar. Ayaw pagpanganin niya kuwala. Nadi pa si mamintin sa pandakan mo. Ubay na ayat tero na kalakano mga pagaliya, mga babayakan, mga panuganganan, mga bayawakan, mga ipagan. فَأَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِككُمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُّشَيَّدَةٍ. Api anda kanu tugwala mata tagu nakuma kanu malakal maut. Masya Allah. Api anda kanu mata tagu nakuma kanu malakal maut. Manong mana geda-geda. Adiyan po ito ayaw maana niya na sumiyung sa Saudi Arabia, kung sa Pakistan, kung sa Misir, kung sa Palestine, kung sa Afghanistan, kung sa Amerika, kung sa Russia, kung sa China, kung sa ayaw maana niya na Vietnam, na Russia na namiyaw umalakal mo si sa Saudi Arabia. At adiyan kaya pag umrami, abudiyan po tawa tayo, oy, si Hajar Siti Ruhaisa, nalaman niya niya kaso sa Saudi Arabia. Susanya kaya pag umrami sa year na 2023, 23 ago 24. Oy, na ayaw maana niyan na basay uman kami sumbayang sa wakato na da kami din makalmas sa Madina, sa Makkah, na uman sambayang uman paralo na uman kami mga sibi sa paralo na gubilo si mama as-salatu ala al-amwat. Ayaw maana niya na siming tanong masamya matay. Na matang ko Allah ka mangarang din na bari bunak na makasibing ali pasasad na gubiro masih mama as-salatu ala al-amwat na siya sa Madina niya kapat kami ro pagagawi agutaro kadundo na tumira spell kami masama ka na niya kasapulo kami ro usa gawi na umang kami ro sumbayang sa wakato na sumabay kami sa amanan na niya matay na tingala na oyang manggulo na sarano na datara niya lang ang tanaw. Baru nga man ganda-ganda, akala ba sa sakato po na simbiyangan o manwak to? Nako, tapagyo mo, ziyara kami si Sabaki. Di ba sa kanwa mga bay na di gano'n na mapsira, sumusumada, tumatay si Abdullah Siso. Saya kapanugangan na kanaya, si Haji Abdullah, sa kanwa niya makasoro. Amya tiro sa Saudi Arabia. Mga mama, na ini betali na naman to si Samadina, na makasimbiyang ato sa subo, na schedule sa ziyara. Mga mamagu. Na pakapaganip na sa nguta Jannatul Baqi si sa nguta kubo mga sahaba oy na adi na mili misang kutuwa tampar roo mi pumubay po mga kubo mga sahaba ipulubang natatanaan na detarulog pa may ito na pangiro kami natunanan natingin na na ipulubang na miya matay na miya ilibin asokya pa kasumi kami sa subo na bando topito tima na aawin na nila na bangkay apupagwitin sa Jannatul Baqi ipulubang sa utao yung mga sahaba na nila katawan nung baru sila pumatay ayaw katawin na nun na magumula sila na pangamasira mo mga pamiliran na matang ko Allah kapuinan wala na pesa na piala panakor may kanyo kami kabaling mago bila nakaida kabitan yala pakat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 a sa umurak kada beto na kanya pamangni ko na matapudong mo riyan sabu sa kakukurangan sa tanga tadi ka tahu na di utada makapalawa pa aba pingiro ya Allah natupedang kaan ya wakan napiliputan nila na tupedang kaan pili ko na mga dato tadi ka na mga dato ano ka ba na pimbutuan na sikalihan tadi mga dato api anda ka matatago na kuma ko kapatay miyaga siya ko na anungan dia nga ayat tagatir wallah tadi kaya tafsiro ni Ibn Kathir فأينما تكونوا يدرككم الموت. Api anda kalau mata
patay. Walau kuntum fi burujin musayyadah, api akan penambanay sa tiangkot atong baga apo taw na kumakaluro kapatay. Na tafsir yakin na Ibnu Kathir, malay ni ulama. Na aya ini tafsir yanon, tadi ang gapi ako kita sa tutul. Miya kayo siya na adna dua katawa kerumay. Na miya titin na kapakatatapiran, na sila maka ilay sa murya tawiran. Da awatiran. Kasami naman ng manusia, ay, igira adna darudupa ka, babay mama, na ay nakabaya ka, na darudalu nga sawata, ubatagu pa kayo sawata, ubatagu pa kayo sawata. Kasami naman mo nga na tabi, ami kada awatiran, na awidakan, na ami kami dibumut, na awidakan. Hindi na po parawan. Ami kada awatiran na tinggal ka mama ng tunay niya, ami kasapulag waluraw, na tetapitan, na dekat niya ang bawata. Benda kaini balak, tunggu bebe yang pakolon yan. Sakay balak ka. Natakin mo jata bela patosya. Oh ya, nakanaba bala, kanaba uto bala. Ayaw sunada ako rin saka abang kabagi wala sa mata. Kapakaya umigi ka niya sa mata, namnya kami dasar ka. Oh ay, di pa na namat kakwala. Na, ihirap man namnya kada ka sa mata. Nama ko maswisaw, nawida kalapman. Ame, audu. Maka masaya kami, abudo ka na, bato. Maka masaya na, kami nga, atutulay ako na, ala. Ikaw niya po lang, ano, ino ka na yung mabaling. Awida ka naman namin kami ni Mumursuata. Di na puruan, sa kaasa bagay manusia. Kaya katawan din na Allah. Wa kana al-insanu ajula. Ayabtanu manusia na aalok-alokan. Ayaw makna niya na di kaswa, nataro di kaswa. Illa al-musallin, na ayaw buwa pagkaswat ko. Amanan niya nalimu Allah, na sa mga tao ang mga barasang bayan. Benar man ni Alim Asyari, si Hafid, kailangan din ang ori panuwalman na balik kaabar-amala barasimba. Tapi ako naman mga dato, mga bae, kanaba ayaw man nakapakala o para tiyata na amay kabulan na Ramadan. Di kapunawa ay tiga Ramadan, na inshallah, na roko naman ay amanan na patubat. Di ko ito kapikir. Ino man sunabi na mi'abi niya at tingin na igira akamudaan ka shababaka kabla harami. Igira akamudaan ka na sabuta ka din magaman. Sabut ka din magaman, igira akamudaan ka. Kaya igira akamudaan ka na misasugot ka sa aman. Kapakay amya ka na kapasada ka aman. Igira akamudaan ka. Romo ko simam, namya kapiya-piya kapapakaruko ka. Allahu Akbar. Da abang abang gitu, kakamudah ka. Namun tujuh imam, nampak pihak apa perkara sujud ka. Allahu Akbar. Nah tapi, dekira ya kaya bagaimana? Karena dah kerandutan, dah amya lokosya. Kaya mana terus nak kerandutan, namun tak tera, namanya kotola dari tiga kerandutan. Dekira anu mau masuk imam, nah bang pula kai. Pergi bagakannya ka, dengan ketiga dan kaki kotola koreko dekat. Gubernur sama Allahu Akbar, naskala ay apa makatagin na ka na may apoto na leko na ka na maguto naman siya mga kasunyo Allahu Akbar tadi ka mali mga punanay basta mida mabigil amalo tamya kaide da sasanokan tan na makaatot tan na igiro to andi nga pagunto nima na inatake ka man nando ka pagatot ka ya so para neto takatiak man na punarangan na igiro mga punanay. Kau tak mapalos. Sabi naman ng kaastot ko, kung nakamapalos ang bato, na matitima daw, halima gunyo niya. Kami naman ako adyuman. Kamuda ka, pakalakas ang malak. Dokan lagi mga roh, disturbo ko. Dokan na daw. Nandiyan ang mga ulit panwala. Nasama na mga ulit na, nasaladigan ng pinura ko. Yan ang mga nah, ayaw makna niya mga ulit panwala na di kailangan. Kenapa iba kanya pitero? Kenapa ayaw makna niya na bertanu di pemagaman? Katawan akan, uway, amba sa alang tanong mga baraban insyaAllah. Nah, dia mutabi'an niya, dia ngarajab. Nah, si ini padi buat Allah SWT niya, namin ang nuto siya ng mutatafsiru, Ibnu Kathir. Dia ngarajab. Nah, si ini padi buat Allah SWT waktu. Nah, kagi ako kapag imaman sa mga nabi sa nga nanangit, namin akong bali sa nabi. Sallallahu alaihi wasallam sabihin kana ikapitu nabi sa langit na sidim niya kauma sa nabi sa sidratul muntaha matuwa sa sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa
ayami pag-uubay niya na di asurga jannatul ma'wa. Naroon ini paliwat wala sa lima sambayan. Nakanaba lima sambayan paganay. Paggampanganay ipanaduan na ko nabi sambayan, wakato na 50 wakto. Natiri magnunadi, order is order. Basta order wallah. Nah, hagi ako makatala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, babalang nun nagula mo siya. Tigyan na tigyan na tumo sa iya Muhammad, pero ini paliwat wala ka umat takaasambayan. Tina 50 wakto. Tumo sa akashikah wallah. A'lamu anna ummataka la yastati' katawana ka na sumangamat ka na ginagagang na 50 wakto. Nakuha niya Sheikh wala sa Nabi. Nalibatan wala sa 25. Ayaw ka na muna, 25. Natumilak pa sa Nabi. Natungo mo sa pirim yan ako. Natinalo po na muli maawa ka to. Natungo mo sa kasyikah wala. Napakinabating ka. Kakatawa na ka sumangamat ka amalumay. Katawa mo naging mo sa niyang kuryamat. Nakinabata, nasapo na muli mamaya mo. Natungo mo sa kasyikah wala. Pakinabating ka. Natama sabi mo diya sa pulo. Natulog mo sa kasyikah wala. Napakinabating ka na lang kalikang umangamat ka. Natama sabi mo diya amya na mo na 5 awak to. Na tugu Nabi ayalang ba na 5 awak to. Tugu Musa adiyan ka na 5 awak ka to asabayan na gergenan sampai sa mga umat kasanga na 5. Limu Allah nagkakabalong maranaw sa langit. Kau na maranaw sa langit natulip-tiro niya mo Nabi. Ya Muhammad na terfangawala diratabu nga. Ada apa? Kau na maranaw na tabi wala kaya mana kabila dia maatabu. Ano nga man gede-gede? Na ano pa tanong na pamakado to kalabate? Na ayan na ni paliwat Allah na 50 wakato. Kapasangan tano? Da mga pandagang, da mga pag-opisina, da mga pamangdao, da mga patugas, da mga former, da mga pandadalakaw. Istinitano ko mga maste. Kapasan tano so 50 wakato. Ayaw mo nga na baka nakapagbang. Mabasa naman na mga 50 kapagbangi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsalap siya ma'am. Assalamualaikum warahmatullah. Bilal, pagbangat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagsalap siya ma'am. 50 ba ka to? Assalamualaikum warahmatullah. Bilal! Pagbangat. Ayya ala salat! Benda tugu meramawag. Jalan lagi! Alam mo nakapagalawa ka ba? 5 wallah kalima awakto. Ilaw man kalima awakto na kabasangan tanurapan kata kumap man ka Ramadan. Nilangan lang mo na mas kitab tumaka sa Quran naka tabi-tabi ay nakadakala na di mangikot. Laburong nila ay pagi mamana di magawa. Apakah sa kabila ka namya katatasi ka sa namya kadumulubat pa ni kabat ya. La yukalifullahu nafasa naska magpay miyang itor kaima kaubuwa ko nilaki ano ba yung kamad gida-gida 5 awak ito Allah okay na ayatero na karakan mga pabarya mga babayakan na benar 5 awak ito na okasyon ba yung ikakumabasyalongan na ayating ba nga ba na sakit ko nga na detar o miya ka simbay ka sa 50 awak ito may alin kalabatan o gana din mali syubala sa 50 waktu. Katidua rakat temutugu Nabi raka'ataini indal fajri khairu minad dunya wa ma'alaiha. Subuh dua rakat ka sunnah kau dapat nakapag pamana kasibing sa subuh piagabangan na dapat nakamati na misime mo sa 2 rakat sunnah na tumu adi sudune alak sugalamian. Ino ka mga di dagang, ino ka mga di pagi periado. Ino ka ditug, sino ka di former? Ang kamakatamo, ang kamakalaba. Na tabiya siya kada to Allah na din na mato na kamranaw. Aba makalaba sa datarakalaw isa ka barangay. Isa ka barangay. Da mato na kabanya malaba na isa ka barangay. Da amato na kamranaw. Aba niya malaba na datarakala kamarawi. Da amato na kamranaw. Aba niya malaba niya na datarakala adiya ka Mindanao. Allah na sudua kata ka asunna si kosubu ada pun nakakamati na tumupan kenapa na ba tariana katumupan adi suduni anak saudara niyan ino kailangan nandini kapag bagiro na miya kanaw ka na kenapa na ba nandini kapag bagiro na tumindig ka sunabi na eulaw niya na makanaw apong watatulugong na rumirelax din na 5 nanutan
Kenapa yang diri syutu minum? Ame kamano miyaka kya siya po kaman, namutunod masyo nabi. Pagutod masya di mati. Oy, name kamano kya tago siya bago, natuminig siya nabi. Di isa okay toke, kana bener ni kaya pangano nga, nadumini siya ka sa tolan. Yaudu ke sabala. Oh, naman na okay toke to nabi na miya makapia-pia. Ato na mga pado okay toke to nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Na isa ulaw nabi na miya panutulo Anas bin Malik radhiyallahu anhu. إذا مر على الصبيان فسلم عليه أي أولو نبي صلى الله عليه وسلم تو أنس بن مالك نا إجر أشياء قدنيا شو مangawata na puselam niya siran Assalamualaikum puselam niya شو mangawata Mada man nagbiro sa ta Assalamualaikum Bapak tega ki apa na ko sa budi pati mada kal pala dini ki tugatong shawata oy nakataw na katugula binano Syukim pagato ang nakawata na penuto sa tanda pagkada ang kasakibar, pagkada ang kasakata kabul. Malang naman yan ibigay pagato ang sa wata, mismo wata ka na ibigay pagato ang. Pero kung bisa wata pangapin ng mga tao, kadalagan. Siyabi na ito na ini. Sunaro din. Siyabi na ito na ini. Yung paulong hanya kapang isita ni pipis nga sa mata sa balay. Na tsunami na ayaw na nila di pagkatong sa wata. Anak yatin na nakanakaduri. Biya ka ba sa board examination? Nakagi kumipta ng mga tabak. Na sumiyong ang wata ko mga latawa, luwa ka to, waro pagkatawang. Na may ilili akong nakapumubuwiran mo. Tugisyon na wa sa matay ka. Hindi mo siya pagkatigil. Teka ka. Na may ilang na miya kasangingin ka. Nagunin na kaya wata to. Tasum yung masang tasabala asa kataw mama, abibisa niyan mabunga tala. Kali niya mukunanan. Bila siya kukul, tugu mama awas sa katikong ngirong, karena nabinir ka mga itota. At ilan ako na! Namiya si Timidala Kurunarina. Tingnan na ako nga sa kisigalan na to ah! Kenapa ino kena pianuto na kabanda kiberakan? Ada mabuah kiberakan. Mungkin namanya kayak kwekto. Yan manang. Masya giyo binaran, tinggal na bapak le, inong hotel we, kumurong, tinggal sigara na to, anak dia kasih ngam, tinggal na bapak masamok, tinggal na bapak le, kena, bagan siya muka, oke tingin, na kami yang ngami, batang wallah kali kurung peka to sa kapang ngami yami, grabe kumag ini, nama, tinggal mana lima buah kamu dah tanah, bata pula kain, nabi baga kamu le, nabenda misubur akia pakakanian, na kau to oman nama mina makatota. Dia kan hidup sehari orang kada berkapeng raw. Maka kan siya raw guna kayo ni. Na inawa anak kanu, apia kailat mo wala. Importante na mele wala naba kanu pia ka ba sa kanin niya waw. Dia kan nangan nga Dia kan naway ba paalim. Kausto na dia kan kegegang ga atau taka. Kami expire. Oh, halaman wa tamad ang ligna na dili ko sa wata. Ali mga rito Allah. Ulo na nabi. Isa pa na ula-ula ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na di makinder kata ko mga pobre. Inaop kisaw-saw ko mga pobre. Allah. Agiyabiyan yung Nabi atin amara ni Rabbi an hubbal masakin. Ini syugulakan wallah. Ako puguntunan ko mga darpa ko mga pobre. Ya kada-kada lima tatabi ay manani na mga tao. Adin yang kakaliman ubanya tumanay ang kotwa tumanay na pobre. Kagiyo pagkaya o baka to kawin as kanya na tumanin yan. Dia ka nagkabagay. Oy! Madang ni ginaw ko igra man na puna na katon na pamanakawa siya. Ngayon na ka to tignan ka na namin siya. Nalito na ka na ba piula tignan katignan na makatanaw po no. Agi ay maanan niya na mapuro siya pangatan niya. Na ami katabi ayat tumanin na pobre na tinangan na ka to. I don't know. Babatay nga niya pada English na di ka nang tignan ng katawan. Na di ka katawan, isa ulaw Nabi na di makinder kata ko mga pobre. Di makinder kata ko mga pobre. Na di na naman, isa biyalo sa kitab na tinoman jalasa ma'al fuqara. Ula na yung kalima kinder kata ko mga pobre na kaumanumanan akapakapanalamat ka ko Allah. Kata ko nga sa panalamat ko Allah. Inaong pobre ako na adam siya sobralakan na pobre na di ka di makapanalamat ko Allah na pagkaganda makapuna kiso magagandang o pobre tabi ako kanu waman jalasa ma'an nisa
Na udah na yung kalima kinder kata sababay, akan abang akaroma, na kana abang kababay, na kana abang kawata, na kana abang pagiwata na piyang, na kana abang kainabay, na kana abang ina, uway, na di kalima kinder kata lalaw sababay, na pekala na sokabay aginawang ka. At ano yung pekala na sokabay aginawang ka? Nagkapakaya, baka nakatawo siya sakit na kamamaniyak ka. Oh ha, kagaya lalaw kalima kinder kata sababay. Dito man yung isa pinagilan tanong. Na, ato na yung katanong. Waman dyan sa nasyataw ang makinder kata sa ulama na pagkalaan wala siya kada kakwala na pagkalaan wala siya ina mo kakwagama. Pag hinagtaman sa ulama, katadata ilang kaalam na mga bayalala yun mapasang ikapanimiras. Kano wag mga dato? Mapasang ikapamamaginan sa mga ulama, di ka ni makinder kata sa ulama, Anthony, pagkabila ka, namiyak ka na laki ang pagkaaling ko puso ka. Ay daw, lumimak ka puso akan. Ay daw, miyak ka na aparatya ka na kwalla. Kasuding ka kato na kumapunggulo na sa alungan na muli. Nakiyato ka wala kakaini sa babwala ko mga ulama. Na pakinder kata ka sa tiko. Matawa na, apyak na baka tiko na, di ka ni mali at tiko. Natapos man na lang yung punot ko mga alim, apyak na baka alim na, di ka ni mali alim. Hey! Mga alim! Nandito na ba ka alim? Hey, mga alim! Kaya tanong ako na alim. Hey, mga alim! Nandito na ba ka alim? Alimango! Napakindar ka taka sa mga tigo. Matang wala ka naman. Kotok mas sa mga takid. Nandito na ba kay mama niya ko? Kotok mas sa mga tigo. Hindi naman na rin di mama mo sa mga patwag mga manok. Allah, manong manong gudo-gudo. Napakindar ka taka. Tabi ko na ng mga bay. Napakindar ka taka sa soroyan. Kamatang wala kami balik ka pa na soroyan. Dia kele ka, api adik curi na namai dia ka, nak kele mana ka? Ini. Ini kedua. Kenapa sekarang mga bayo? Ada lagi kita nak mama amatan ko Allah. Asumra pun sababay akana abamatag soroyan kapapakan. Wah, kenapa nggak kita nak maritis? Aku marotos na kalau yang mana nan? Tadi nak mengalih, mana orang lain lain. Nah, orang itu mengalih Allah. Nah. Ini tapos sila ibnu Kathir sa diyo ko tuwa Kathir wala api anda kama tataw na kumakao no kapatay api ang bane ka pa siya tiyong ko patung baga ako taw na kumakao no kapatay na diyo ka diyo kataw kirumay na di mi ke pamuno mga boberon pumiyati ka pa katitapina na daw wateran nalumi pason subasya kaya mo wala sa pangliran na tama sa kanya ko lumapason subasa na mimo watango tabubay kapupo makagantan mo kami kapanutun talo po na kaya ugat yan namya kasyaulan nakakita tanong siya ito si madal why ba tati namya rabuat hanggang may kapanutun talo mo syaulan pero ni katila piralingan mati di tanong siya na madal why po tati rade kati deputong marimbit namya rimbit man nakatalibotan dada may sa kami notos siya nah, pagkita nung ibota, ayaw at ayan, nababay. Bawaraga, niya kating-ting na bawaraga. Oy, nasisalim mo tayo amanan yan, nakamota yan. Na miya kay siya mabuna, rumurungawang kaya ababaya, diya mo tuwa na watayan na mibota. Na kaya rumawanin na diya kaya ayaw maanan yan. Dapat na yung mangulo, dapat na bota mo tababay. Mati mo bota. Na adun na mama, akyat tulungan ng babay. Sama no itong na nimigay pa mulungan mo tababay. Oy. Tigil siya nga mama, tigil siya nga mangulo. Ino ka na, tigil na, di ako di mabanog siya, ganda ba kami na baka anak na kabila mula ko. Natubo ba, ino ka di po ka ito siya, ganda ba kamada ka nakapungal ba ka siya. Nati na di kami psuro. Ayaw ka ba kan na, duwat takapasyaw kaya kan. Na ay mo isu, pwede na ka, ganda ba ka man, nasasata ka. Namabya ko man, ganda ba kayo na yung tao, o di ko mapigil na ba ka na, di ko na yung subayan. Natinanong siya na di pangalabok. Kami na kirumay. Ano ginagawa namin? Ang galabakar kami. Kata, dua taka peso ya mereka. Ano tinamapya? Napangganda sa tutul. Niya kang galabakira ng mga mama. Nasisalim po ta kaya parang galabakira ng mama. Bagay sa tutul. Ayamaan na niyan. Nateri mawala sa pangalira na kirumay. Mimbo watasiran. Babay. Natama sa mimbo niya. 5 ragu na idol. Adi yung kota wata yan na babay. Tigalin. Sabab mana na namya 5 ragu niya kiambutan. Namya 5 ragu. Ati penutun talok na kaya 5 ragu niya. Dia tahu waktu masuk election sa barangay. Batalo pun tulo akak 5 ragu niya. Nah, pagay na sa tutul. Napakatatay na yung kaabang waraga. Bubukasan mo kasala na lang mo nagita-gita abang waraga.
Dahil piya masuri na siya mena, kama makawasa. Miya nung amang udah gumagano bakira sa baba. Ay nagapano. Miya ba laki ng mama muto na rin may lay. Tinurot, tinababay naman na nakakaptan niya sa lima. Tinato ni miya show kerumai, bimbawa tas subabero. Tiga ka amang udah gumagano bakira na way bapa, bimbawa ta. Na tinato ni matera, na tinababay. Na tinapiri ni mato, na tina ni maragun. Na tinadas kana ni mato matatagong tali maragun na wateran. Amya kataytay. Na tinagaganat na kasi sa sala ading kita. Na tigiyan na patero na karakatigin, yang kana na watayran na buburaga. Na di na patay. Di na napatay. Oy, sa ayabuwa kapatay niyan. Na pagabutan na may tambalalawa na ditipatan niyan. Apian to na nikidi ko na ditipatan niyan. Ah, tinosway mo pa? Tinaway, parati ako nga. Oy, na di na penangkana na babay na mapumanga Roma apuluan na mama. Puluan na mama, na pupumakawan yan. Uma ni makaparo mo na mama, abas to di maswat, na pupakawaw. Na puluan na mama, akida-kada na sa mama, adi nga na pupuraga, awatangan na kerumay. Ang makapungal mo na mama. Kanigit mo ka, marita mo kago, matay na babay. Na ayat tingin na mori-puri ang makapungal masanga na babay. Nasa kakiyagay, sa kakiyamangulot. Ah, dabayin. Dalam expire. Kaya lang ito siya kito. Tingin niya ka asyakat daw mama asyakat ni muri-puri ang mga pengar mo. Tinawat tama na ba para matay kawa ka siya. Na diningin niya na kaya anok siya dinanimitirin na miya do. Binuto mali ka to Allah. Dini tafsir ni Ibnu Kathir. Paganda sututut. Miya ni nga utamang udo. Kinamatay ka nga binulang na nga bagwaraga. Aba sa kami si Koreanon. Ame tiga umat na paman sa kami lima apiro mo na mo rin miyatay. Namiyaw man na nga bagwara gading kita lima rabun na dia. Banyan dong gunung ay bisa kaya natian yan. Na miya na buya ka amang uda. Kaya na mababatalang utawata bagwara ka miya puno-puno gunung atian yan. Dia matay ka. Amanas ka ni pamanas kay muri sa kani muri ya makapilar mar kay miyatay ka. Tagata sa tutun. Miya na wiso mama. Na siya kami pasang utas sabar na ingat. Anamil kawasya, kami atri sa kandagang sa mga dagangan ng utak kerumay. Miya kasiri ni sa dagangan niya. Na manguda din, miya kato amanguda na din pangarama. Na tigil mga tumanin niya, tira pangarama kakika. Kano mo na nga tamo ka, di ko subaan. Na tira sa asakanin, mabundugula ka, na sala akaswat kanuron. Asala amaswat kanuron, na kamay ako mangarama. Kinakatatapay na. At tinatay katawan niyo, na tinaad na katawan namin, abubay, amanay tamo, amiya kataytayin, bituan ng bedin. Na tinapay bituan, na sara perwa kami. Na tinapay nga na kiswat kao, tinapay na, di ka napagilay, nilaga kano. Na kaya isa ito, na di niya namayilay, di niya nakapanganak kani. Na di ba di nga mga alam, na yung pamanang betal sa mama, na sububay, na maralatan sa dataro pugalunga. Oh, siyuda niya sa kwarto ang abubay. Ini no kaya surinaw niya na kay ang ako niya na ano sto biya katete de bubay. Biya katete de bubay. Kagyo ko magagawi. Kamakakuan na first night hira no. Kagyo man na first night to pero may nakadagala na istorya. Kayo man siya. Na di ni pag-istorya regulation nakaraan. Apira inako daw mga pangaraman na keto siya naka tigara ni mga nakamano. Ate ko nakakaroon. Ha? Napungin na mausyo mama ninganan mo pugilo ya. Basta mala kapya kaya ya. Nakakala na istorya. Napaganda sa tuturan na magan mapita. Tingnan niya ka mama asama na lalita turugun. Tinaway. Natin ito tama din pag-istorya. Natin ito din pag-istorya ta tugubabay. Natin na pag-istorya ta panutun ta so kya sagadan ta nakaraan ta. Tingnan niya ka babay. Anaway, mabiyana na kamagan mapita maguna pagkatibang ta. Natumamas kayo na manutul. Natumamas kayo na. Natingin na sa kayo na. Natumabi ako na ako kababay ako mabu. Natingin na way. Ipata ka kaya napunutul na ka na sopil. Natingin na way. Natingin na inako daw ko panungawa ta nila Gusyama na mga lepilak sa mga doksakan. Awid akaliran akan bawa tayo mi. Tama sa naon na pamamulong na di mga pamulong. Lemo tingin wala, hindi bawa takwin na. Nakagyo kami bawa takwinan.
na si ko dala kam pada kimba mata ni nana ana mababali gara kami manguda pekebe ni ina kada siama kakasa sarigan na bini mata ko na dataru kinala kana mamoto gini matula yang kira na sakya tuan ali maragu na ida dakan na dia modi kita ko sala na piani kana ko gumagala bekar kami na pingun wa anak ko niyan na agra sama na tayo ko kakalaban ibu syukur gue mama itu namanya kalah nanti itu nama di mafia sudah tiga kayak mama ini di mabraka kayak abu baik nanti nabi di kepakai sawai harhanat tianaka di kadung pakai karo makan seka nanti nawa pakai dia gara kaman sopi gunungan nak no mama amiata tedo morian naunia no sawa ya tiania namiaran tarakono na miaka parati ang kota mama aido sibu siya ginaw nina dinamak terwa hindi siya matay ang bumayan niya ito ay natingin mo ka na matay natingin na miya mama siya miyaw niya daw kapan natingin niya mama ustit na sa alit niya uruan mo natingin na niya kapinagab sa mga kamarma natingin na sa manin ay niya katanong pulo ka natingin na intermo niya expire sa riyan kalau kamu deg-deg pagkatapos mo tutun dan terus atau baberi namin tutunan sekarang udah siapa kang wanda ayah pun tutunan kana sumiun kami apa ya oh natinya na syakan na anak yang gana bakana dua katawa bebay bu mama akeromai na mia titi na sira na mawata na mi mawata sira na bebay ana mia katenten so bebay lagi tingin sa ni ko kaya piang sa tutulog niya meraka kapman tinaikot wala hati ulah ya na kami tingin ko mawata na bebay na lima na kunededian na mia nugwa ko tingin na mia mana kakala mama oy ati na tuli mia shokero mai baby mota sa baber na tingin na oy natina tuli matera natina bagwara ga amya katete na lima na guna idedian natina diam kana na matera na bagwara aga sa sakataw na dia na no patay sa aya ko ipetenya na pagbutan na lalawa na mada kana mama amaka pengarmo na aya mo reportina maka pengarmo na sa mama na piane kan akan tingin na pinggunungan na kan kaparadira kan mauro tiga nga bubaya pumuro sarap shoki ginamya tengen sa Allahu Akbar. Na tingin dia ka mama aminisyo pa aka apasate. Abasta amadutulta na api dita kebebeta di kerarangitan. Na tingin na matang wala kung na misyo kaya ba na dia na di ko kerarangitan sa samya panutulta na ibet kaki patay ka. Na tingin dia ka mama isapsa sa mane tingin na ayaw mo siya ipatay na dia mo patay. Na ayaw mo siya ipatay na pagbutan na ko wala na tingin away. Ayaw mo ni pwede na pagutaro na wa na tinamyan din pakalipatan ta ang kota ka perarangit ya karaka malakay pera balay na kung kasawanay apotaw at yung baga apotaw na ayat tertangay ka na yun makaw kitang ka na nalalawa apakun kita na nuwapot pa kaginawa ko ron lagi ginaman na malakay pera na rasa di nga pakambalay niya pa sa suwalay at tina sulukin na karo makana bube na di ko magagad pag na makasunod na lawa na ito tangan na una miya makaipito apya swata na lawa na di yung kamin na di magando pa siya bube anda pa nilalawa anda pa makitilalawa na unya mo may lesan kaya alkohol na may tamong tugo ba iburing oto tugo mamaway ba da kano may lay na tira pa naman manena no katira pa ni karoman na minisyo tina sa mida aburing kapagisyo na niya nung atira po na misyon biting lalawa amay ito minakagiro sa baba ay na minakasunod pag-initin niya naging ipatay ni lalawa amay ito buno ang kalakan na kamapati ako niyan nawakit kita daw mama abu sa baba kambuno ko niyan na miyasa ka mo mamang kalalawa matay kan kada puang tiga ka babay biasa kamu babay matay kan tu babay ka koso sa ay ka mamatay na unian debu yang kada lawa ada sila na unian koso banyan debu ta sa palada ae niya betul itu syabatir wallah walau kuntum fi burajin musayyada apia penambalai kanusat yung kopatum baga apotaw na kumakanurunu kapatai na bila
benar din. Api anda kama tatagu na andini ka kau ajalaka na kau mau kemanakan maut. Da abah puputo sangka dunia matang wallah kada berkata nu kedaba. Api kapan beli apa tahu? Kira mau bubukan ya kata aku foto na dinong na niya na. No kasi tetingari baka pakiga baka tahu. Bagi foto kan ada kagetu na pana nama tinggal sola ada kanyan ada na foto kay na dengan na manusia. Waya kaya dar kawan na foto. Kami atau mga tagi dari mamo tahu. Tapi ko sa kaya saya ini sih sa utak tuna sa foto. Labi dia kaya drama terak. Dan isa sa kaya nga Fortuner. Di man mapeta na miko ko ni bedo mura ka. Baru naman dulu kaya dar kawan na foto udi na mimbo ni kay amanan niya na rupi. Diga niya pa siya nga di pangutra. Lamun yang gurna na di pamakam betul nga rupi. Dokter niya ko niya kami apa bedo nga kawan. Nung gede-gede api akake pun beli foto nak kedua kasaka dunia. Mawari pun Allah. Nah, orang mana mawari pun Allah sama naya. Nah, sisi itano pun saja ke dunia. Ino tano mengadai pekena kematai di pakai show. Pagari ko babayakan ino ka pekena kematai. Nah, ayam mana ka pekena kematai? Nah, pina ka number 1. Nah, kedua ka dunia. Nah, dikadu maka pepeto sangka dunia. Ini wala mo namanya tega din namanya kapetur. Berarti kanu? Dan namanya kapetur. Kata ini gila kanu. Na nami pagubay nga sa namuto na binyo go. Amya kadua lo guna kapatyan niya. Amya ko mamabuy man to na mo onto da. Matangon na kasasya maubin niya na din napaparon niyan. Kaya penabuntalin nabuntal naman diri kema. Mata ko Allah kapya matay kapen. Nah maka apa itu kapan nak dunia nak ibet kadigan dekat ni karumang ka. Ibaratnya na miyate kapakatan wala. Oh, miyate kay matuwa dundo. Nakagya ko gagawin na mimbuot ka oh. Nadara ka dumadang sumakot ya. Mamiyan la kaya kong ka. Namiya surungan yan. Ay daw! Mga wata siya biya! Oh! Miya ka man nakabinyo sa mga ruwasan na gupay ito. Matagwan daw di kaya nabag. Nakabisa manay. Bahay na pakasunod ka. Siya bi! Uy ba? Nakainiw nga namanangan. Nabandong di ka na kay karo mga nasika masusya maski. No, siminga ko sa magrib. Kapya gaba nga. Narukap man pinaro sa bagay. Ada ka pa na kay mulong yung ma'am. Napungiro siya mga istaw. Siya pa kano. Nas kay mela niya. Istaw. Yan ang tano. Kaya binasal ka pa na maski. Tama ko bilan. Nabot pagabang. Pilar! Kumain niya kaliwan. Nadadangan pagbang sa sugo. Sekali pagbangon. Konto-motor ko sabay nga. Ya binasal ka pa na sudah mas dito. Nah dia ikali na ada amia taya ba di maka bato ko dunia. Anto na di matero mga tao sa bota ko ba? Anto na di matero mga tao sa alungan na maulay. Apa makanarakan wallah. Qala rabbi irju'un la'alli a'malu salihan fima tarak qad naqalat wa naqal fakhabbatu akum khaqu dunia asyara maqabbatu akum dunia na bagaimana kudan telu Imam Ramis pagana Imam Ramis nasu kita tagu ke hospital kenapa lamun karena nakal muruk karena nakal asyara dia kursi matai asyara dia ko matay sa hospital ya Allah apa dia ko matay asal dia ko matay na ibetan na kapala na mura ya Allah. Kadua di mamang ni sa promise na sugita tagu sa kalabuso na balangon. Api agi bendo pelangon. Pero wala agi ya baba ni wa uliya. Agi minang lagi minang. Nami bale panabila sa mas kita perso matang Allah. Lagi dapat nami agi bang dari mangilin sa bisita. Allahu akbar Allahu akbar. Pero lagi kaya mga iman to nagbiala ko sa pagkalabuso. Ano ka man gede-gede? Ang nakagya ko na makalabuso na dapat na pananamura ko Allah. Tabi ang nakagya ko na kumakaliw na kumiyasipman. Na ikatano ang Imam Ramis na sukita tago ko na raka. Kullama aradu ay yakhruju minha umanira na mapikira pamalawisirang ko na raka. Na alam ang sira ng mga malaikat wallah. Nagano man ako man nga pumalawi ka ng malay ha. O di ako malusya ko na nabunyo pa nito mga maranap. Dahil kamayosan.
Na di te hari na ada apa kapada wi ko naraka. Da apa kapada wi ko koba. Da amia tay abamia kapono ko koba. Paman ang pinakatano nga dito di kapag kapaneta na ko tao. Ay matang wala. Yang na niya to sa kini de boss. Na di naman kana pag kami na makagagawin di. Marama nga pinagana sa kanyan. Katatas kanyan na miyaw yag. Paman ang inuyag yung posyo miya tayo. Ba anamia tay di makapeto ko dunia. Paman kamatay tay di makapeto ko dunia na timing. Matangko Allah, kapia uman mapita na makatalo pulo ko matay. Bumabili. Meron na may painan. Pati matay ko doon na gagawin na mibuot ako man. Namiyalong ako siya wala. Mrs. Yaman yung mamud ako. Pag makapure, pa man namatay taga, di makapito ko dunia. Da, ganakantanwanan. Miya kada kapitong ranaw, ada ka benaron. Kaya siya nakapitong ranaw, nasa ko sa ulo ako pa, napakabangal. Wala nung ulo, naman nakapisa ko pa, repulbili sa ulo, hindi mo takapakabulo niya. Namatang wala, katiyama na kamuso, ulo ako pa, kakya na kalubapura, pakabangal, di ako rumabangal na. Bali niya katanong ko kapakalaga ko. Uwi, nakagipagtirman naman, nadiyan ni pananayan. May kapit niya painan. Kapitan na nakapamura. At alam niya po nakapitan mo ranaw. Ari bata, nginakatanong, tabi ya. Nagiraan niya kama siya pa ng anak, pagandang anak ka. Naligang ginawa, yarhamuk Allah. Nagiplan ako. Hinano, pamalian. Pero mga loks, basta makamantaplan ako ka, nabigay pa kayo. Mapulaw lang ka. Naligang katawan na basta makabasyo, pagawin ka, amasalan! Na ayaw pagkaroon na ka, miya kagiraw siya pa na ka, alhamdulillah, inikalimuha na ka, lumini siya lumasan yan. Naisip mo ka, na yarhamuk Allah, ikalimuha ka Allah, umama. Na umamay, na yarhamuk Allah. Ignay niya ka ba, na mama, natin alhamdulillah, natin ka yarhamuk Allah. Na umamay miya ka ba, alhamdulillah, natin ka yarhamuk Allah. Na ubag na, nandiyan ka nangatawan. Paman, ang ginawa ko na kamor kang kawal. Ano yan mo pakatoro ko? Tabi mabuya kada kaligran ekto na tayo sa na bayota. Rila ano ang nagawa ta na bakana kabanya ni mbeus. Ali buto tole kana niya polangan. Di na susukin ni bawata ano na bakana din. Apa bra ino ki miya beus wata ka ni bakbakala. Nabe susukin ni bawata nabe. Benameli nga susukin ni bawata nabe. Apumuro. Dabog niya mag-isa king. Na ito po nasakit ang ulo. Kasi sipatan na nabayo. Naman gano'n. Pwede ako niyo. Masya Allah. Nandiyan mga rin Allah. Nasama naman. Eman to nasisita no saan kaya adunia. Na ano na masya na ketimo-timo sa diyan ka na nakuba. Na madatano saan ka na nakuba. Nasitanok man pa ka. Tawali sa sirat. Na diyan ka na sirat. Nagketimo-timo ron. Inong tawag nagketimo. Nalango tano sa napakatitay no Allah subhanahu wa ta'ala sa kanasirat na amay katitay ka na adi na matatago sa na-checkpoint si sa sirat. Ayang gugurdiyon na mga malaika niya makarangi-rangi. Kanaba mga army, kanaba mga PNP, kanaba mga bipat, kanaba mga kapagu. Niya makarangi-rangi ta malaikat. Na may katitay ko, na pag-shigera, pag-check nera, checkpoint. Mga jawazo, ano yung passport ka? Ano yun ka? Pag hindi ka sa ID, natinatiro na ka, hindi ka na ID. Miyate ako na, bandat na kapag ID siya, miyate ako man. Minibag ako sa marami. Hindi ba ako na, pakakasya mo niyo. Kaya na shoot man ro. Natiro ng mga panehat wala, akala ba ID ka? Ayaw, pag hindi namer ka ID, natiruan ka siya, la ilaha illallah. Kadina ni identification tano si sa alungan na mo sa sirat. Tiruan siya, la ilaha illallah. Na pagilayin, ang iyong kasyipatan mag-u, tito matatago ko po siya ka di ka makapamagakan. La ilaha illallah. Nabagano ka na? Ano ba ka na? Yamurro ala sirati kalbark al-khatib. Napakatitay ka wala ko siya sa saprak mata. Mana titay? Ano yan nga? Tunay ni? Tiruan siya la ilaha illallah. Ataw na kananan. Uy, natiruan ka! Bantang wala ka, katawa na kananan. Uy, natiruan! Pinutol yung malu siya wala na maranaw man. Tiruan ka!
La ilaha illallah. Kaya ka ba ito kayo? Ato ni maano to, datuan na inuntan ada. Allah, igira magatag sa dunia na may kapiapikap na kurupan yung mga idili, na may kapulo, na kulot ko tabi, na may kainaatay na, na nakapkabasan na inaatay na, natay na yan. Inatay na, na may katabi-tabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, natiga la ilaha illallah, na may kaididil na matamala, kanina ni pamakabato ng mga sing-along, mga video kip, gusto ko ng tumita. Kabas-master, magidin. Hindi ko kamadama pinakon. Tabi-tabi mga siyangin. Papangunaw na nanan, daapa ka palang siya na sirat, na madatang sa ka na sirat, nakitimot-timot sa along na mauri. At tinawala sa suratul Mujadala, يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه. Si sa ano nga namori, makatinig sa ano nga namori, na paguyagin ka na wala lamon. Bilang dyan na ba imaga kuwala sa katawu, ka lamon tanong paguyagin wala sa ano nga namori, na penutun wallar kata no somya ngapapasat no dunia na ada pernah mga tawa di na pula te somya pasad dia kata yang somya pasad kami susurat dapat kenanan somya pasad nyari bahasa mga malaikat di susurat namanya manku sa kopaya bawa kami atgo kopaya nurunan ang gatagu ay gusto kami atgo na berbasad kalau ngaman gede-gede Natunggu lagi apa nanti? No, itu lagi apa nanti? Nak nambah syarat na misi keratu. Natunggu lah saya dia ni. Namanya kalau apa lagi sekali. Namanya ilai-ilainya nak kata tabi dia yang kupai. Maka kupai apa mana kumia? Ogi na orang kamano kasi sinubo din ang utusan laga. Nanti na ko to ba? Laban yan. Pagari mana niya masada ka wala na utala kanan. Ogi na mapurati na ba siya kanyan? Natugu Allah al-yawm fatuqallimuna aydihim napakapteru na mitugu na solay mayran iga mali mayran na buda bukeg iga di siya sa paka batay ka sa kanini ka patakaw Allah sujuli mga initero nas maparakap na mariiyan batay ati sa kanini ka patakaw na away nating mabuaya wa tashhadu arjulahum bima kanu yaksibun nafsir-sip man sumala ay niya kung yung asusuwat yan na pumalaki sa kanila kalakaw Panginoon ka saya nakiyasanan-sanangan kaya para-paratian ayapun na suwa nila sa ano na mari yahlifuna na ho kama yahlifuna na kaw baka umasinap sa ano na mari napusya sa pasilang sa ano na mari sa detarunina di kapag kasasabaran ka sa dunia iba't takawala ka kanabas sa kanananap sa pasilang naman sa ano na mari asal mo di silang makanaraka wamtazul yawma ayyuhal mujriman surah Yasin na teleperun mo Allah pakasyon kayaan yun sa mga baradusya sa mga baradusya na sanggan yung sirandan napakapsisibay sa mga baradusya isibay sa mga takaw isibay sa mga talyantaan isibay sa mga bukad isibay sa mga soroyan katotosan na lang siya ng mata simulul na isibay bago sa mga talyantaan igira abnara di nga pagkanag na di kanya ni pamagantaan na tiro pa nakatiro sa ila anak kam-tam-tam-tawang kom-kom-kom-kom-kom isyo to di malam sa mga ila Allahu Akbar Allahu Akbar napakapsisibay siya na sa alungan na mauri wamtazul yawma ayyuhal mujriman pakasisibayan niyo hay mga baranusa napakapsisibayan isibay sira na inusa ba sisibayan وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا na intindig sirang kunaraka kata dia na intindig basta kaya ipindinig na kaya adiaman bila siya ipindulog sa mga tao sa mga na indulog na lang na ipindulog baka na makonusyakan dito kambiya nabi
ay punulog sa stage na pinala ko na di mo dun, na anak pa ako naruwa ni Sigayan, bububum. Naman na ka man nagsububum, napugunot na ako sa bububum. Dahil naman ang nauna pa rin anak bundong na buwan na turututot, kape ka natin na anuan na bangag kagdom. Batay nga panugang anak na prinsipa na kaya mo na nene, gila ami peritso mga wata na nabundong na naturututot. Matang wala kapya, bububum, nasalaw, totot, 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 bububum. Dahil gila apa rin na bundong, nadap na turututot. Mansa na di man nisik. Yakatan halong ang yakayaya. Na ay dapat ikaw na aming kasuori panwala ay dulog ko syurga. Menang ka. Bababang. Dahil naman yung naman na punihayi, panulog. Ano ni kinulog doon sa internet? Sa airport. Ino, siya po nga wallah. Ano driver pananay ka punihayi eh. Na makarasa. Oy, namata mo na namin. Ino na, tamang gawin ka ni kunulog na aawidan. Ay kunulog. Allah, naging naman buwa ka dito ako kami na di. Oh, ay pagbita nga sa stitch. No, piya mo to. Oh, gamit ang ano na nakakamulog ka. Agi penulog niya ka piya penulog nun. Dahilangan lang na ipendinag. Tama pasang. Baru na magaling sapat eh penulog gigila tidak sapat tuan dengan apa? Haruan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam burung digila ayang dinduk nama. Naman na ay dapat kau namin kaso manusia hindi ko lang ala. Pili ako ni panglita ko na talusan mapado. Na, namin kami duduk sa mga tao surga. Hanta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Nama kau masuk mga tao pag mga surga ano Allah o pinto surga kaso mga pinto surga na kinalakaban. Ano to pinalakabi? Ame ka na niya kasunod na yung batat. Nakalakan. At karoon ng mga malaikat to Allah. Ay, mga malaikat to Allah. Uwila ka makano ko surga naso kalilintan narakiyo. Nasumul sila ko surga. Ilang manigira sumasagay sa namod, sa Jimod, sa Robinson, ano ni kasulukan na, good morning sir, good morning ma'am, napupuma ka na mabupuso ka, baka na punang, ay. Nagira man na pumasa ka, apya di ka makapumasa na, sir, ma'am, o siya imong paliton. Napya na kataw na kabisya, kabuka taw na kanakin niya, kinikin niya. Yung sali, buwang ni pistinyawa. Anong kining, buwan. Ay, nung siya na ito, nakanakinig. Naman nga man ang na, ay dapat ka namin kamakasi ko surga. Adi ka ni sila ano mga tao ko surga. Naaalam ko man ng mga minadari. Adi sila man ni Mama Gidayda. Nahanul hurun ayna khalidan na'iman. Wa nahnu narda fala nusqitu abada. Tuba liman kunna la wa kunna la Allah. Maka mo surga naaalam ko mga midadari. Adi sila man ni Mama Gidayda. Inaw mga midadari kami mga hurun ayn. Asukatay dami na tatab. Asa kami na masusawata kami din pugibagyan ra kami. Na dayon sa dayon na diyan minagkiralangitan sukira kada kami. Miyaguto sa tao, amiyakwa kami ran, miyaguto kami mabu ang mga bayi. Ay apakay si Aneb. Sama niya, bayi na midadari na sa mga dato, nadara ko ng mga bayi, anar ko ng mga bayi. Inisira ka na na. Tinaanin, so binadya, so mga nasa surga, anar ko ng mga bayi, natinga naway. So mga mama, ako mga surga, na ayar kira na midadari. Na sa mga babay, na midadaro. Rakti ka na kasi magahanon. Tingnan na alim. So mga kanara, ano pa narakinan? Tinamla ka sobra alim. Baka na, mga kanara ka na, narakinan na midadar. O ay ake, midadadar. Ami ang makaralabos. Ano ka man na binigyan ng mga midadari? Swaki subay, panganita po ala, padunang palugangan. Naimala na nga mga bay. Nasabi sa katay no midadari ko surga, o ay katay din ang mga to sakap, nasa kaababay, nasa gibuta ka pakatay ka.
Kena wana nakasakate sumila dari tapara dikakatani kuda ni karumanga sandungan amori. Papa makan detar kan usah buta la usubila di sakate na tabir kana mga bay. Kapag mano karo tani kuda ni karumanga mo. Mian. Rile ako mapasik ha. Misto atag. Hindi na ito mo suka bro. Nagkira asumo ba? Piya ka surga wala. Kaya na kuno ba nakasakatay sumila doon? Nabaka niya ano kalipati sa surga ay sa amiano sa kitab, sa Quran, na sudato. Babay, ang data-data sa paratia na sirang tining isa-isa ko surga wala. Pagkatay wala sumabay, pagkatay wala sumama. Nagkira sa mga wata, ano talaga ba sa asyari? Tama sa wata ka na mga baraman na isa-isa kanun na isa kapamilya ko surga sa detaro ka sa satiman ko dunia. Allahu Akbar. Baru ngomong mga midadari adi matang mungeta. Mga midadari di pengalolok sa. Kenapa sekata no daw na pugil nga sa Facebook. Na pugil nila sa online. Kata masuk ipakatay doon. Sa kanal kiyo mga bino kebalasangan wala sa kanal dino di kapamda. Tumo pa na di kanal mga kapamda. Adi sa salo na peso ka pamana nada. Tama sa kamuga ka na miya para ka. Sige karo mga babaya pa ko tawa kay bulingan kapag hindi na mama niya teles na nung waktu tawa sa iligan. Sige karo mga mama sigan sa watay. Motor lu nga kamuga kana. Kumula ko sa bubay di makapamda. Wala siyang ano. Kaya gusto na tetangin niyo, hindi nyo ba tato po makakapala? Ano makilala ka na araruma ko. Nadiya ka kayo ka. Nadiya mga ulit mo Allah. Ayaw mana diyan. Nadiya ka surga. Ako diyan ka alalangan. Ito na tiro Allah. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yasna'un. Bermakapenda tersutugu Allah. So tawa ana perhatiannya ko Allah. Aku tahu ada perhatiannya ko Allah. Yang maafnya tertugu Allah. Amma alladhina amanu wa amilus salihat. Subhana tahu apa maka surga. Na ayat kira ko surga na sujanatul ma'wa. Na punitan walau tanu maka surga insyaallah. Oh. Ayat mana? Punitan wala na dia kaya isa ko mga palok-palok sa tanu. Para surga anu Allah. Oy, adio ko tasistada. Ayat makna yan nurain. Bari wala. Adio ko ta kobanian asurbi surga. Sa pakasabar wala. Adio kaya mga pamilya niyan. Namun tanu de kapada korupan. Namun tanu mga pamilya niyan. Benda miyauna mga urip no Allah. Aya pikiran ka pagari babayakan. Na iman tu na da ke tumanin ka. Aba ko di mga timo-timo. Itano di timo-timo nang kay ababay tano. Babay tano pagari tano. Na ko maamasa nas katano pa ni timo-timo ng mga tunganay tano. Inao da ke tumanin ka abang ka ni petibaw. Inaway ka abang ni pagkatibaw. Na ko maamasa sa man ni timo ng mga tunganay ka. Inauda kedekat tumanin ka amiyate ko di makasambayang sa salatul janaza na ko maamasas kapan simbayan ng mga tumanin ka. Nalita no bagay lugar. Iman to nalita no bagay lugar. Laburo ng kaamasa so iman to adil ka adil mga marik mo Allah. Wala syangkan wallah. Pagnipak wallah adil kay ababaytano dokstano pagaritano pakasurgaan wallah. Na uba analam ba adusan ni nalita no pan makamlablag ni dilaw wallah. Balilwala ang kontak ko ba niya na surga pada korona siyak-siyak kaniya na bara ama na bara simba